So yun, nag-try kami mag-crank. Wala rin. Yung scanner hindi pumapasok. Tapos ayan, kung makikita dito, fault in communication with vehicle ECU. So binaba muna namin ECU. Ayan, binubuksan siya. Tapos kalugin mo nga kagaya kanina. Ano, mayroong kumakalansing sa loob. Bracket pa lang yung natatanggal. Hindi kaya TCM to? Isa yan yung una-una kuha nung nakaraan kay Sir Kirk. Kulay itim yung box. Tama. Bisado mo na yan. Nga, kalugin mo ulit. Ayan, so Hindi pa siya kung bukas. titingnan mo, hindi pa yung bukas. Wala pang gasgas yung kanyang torch. No? So ngayon pa lang namin bubuksan. Okay yung torch to. Ayan, naamoy namin. Sobrang sunog. Hindi namin natin sa loob, Bert. Sige. Kaya ako. Oo, ito nga yung Bert. Yan. Oo, namin natin sa loob. Shit. May torch, Ayan, torch. Malayo pa lang ah. Torch. Yan sa 3.8. Yan sa 3.8. Kaya grande. Yan, tas 3.8 na ratchet. Clutch Pro, handa mo na. Ginalaw na rin yung ano eh. Sensor. Ayun o, makikira na rin mo. 3.8. Diyan to. Kaya kahit anong gawin, hindi talaga siya i-start. Sinubukan na namin yan. Tanggalin, isa-isahin yung injector. O, yung kape nyo, higupin nyo muna. Oo, so. Hindi na, nakabuka na ito, Bert. Nabuksan na. Hindi. Sa init. Sa init siguro na ganyan. Uy. Sabi magkapo. Ayun na, malalaman natin. Sa amoy pa lang, amoy na. Ang sunog. Pusa. Ayan, pride. Ayan na po. Ay, sakit. Pride ang yung See you. computer box. Uy. Uy. Shit. Walang pakikinabangan. Sunog. Kaya pala, kaya hindi maandar.